p.m. at Mapandan Auditorium. Street dancing and civic parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest proper, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. March 22, Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. at Poblacion Pandan Avenue. From Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza. Kalila, Malilikit and Mapandan. Pandan Festival 2026. May K ang Mapanday niyan. Magdiwang Mapandan! Magdiwang Mapandan! Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Dagupan, paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Ang inyong mapapakinggan na isang bayad na programa, anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM Sabinmalay. PAM Sabinmalay. Paninilbihan, agresibo, makapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos sa mabig ang morning lang ulad balang sinansakay wadyala. So programa na PM paninagbiang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. May paruntal na saray impormasyon balita. Nilira da saray matuan nagagawa dita na da balay na Binmalay. Wadyala, mangilugay. So, partner ko sa iyong programa, partner Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Good morning, partner RJ, sa ating mga saray listeners na, at saray akong tira, yung subscriber. Undod na saya DWJ programa ta na panindigan sa tamang matuwid na PM. Piano ng tandari tartariwan balita, transparency, nandun nagagawa, led by na Binmalay, partner RJ, kato na masantos, maabi, na God bless you, listeners sa partner RJ. Yes, na jada katibukulan na sa programa at narong landat ni danani sa paliwawa mo at na Mayor Pete Merera nilira da sa agni na distribute housing unit dita na da barangay Papagayan. But before that, partner, kumusta? So nansumpalan na sa eleksyon na sa senior citizen at nanduruan barangay dita na da balay na Binmalay. Partner RJ, no sa inibaga mo, tubutan mo, kaya naibaga personal
dahil mo may bagay ang marian, malinis, tan, wala transparency sa agawa yung eleksyon at pinmalite. Kaya lang, wala, siyempre, you cannot amis everybody na wala natalo, wala rin analo. Taray natalo, siyempre, wala rason. No akin at magprotesta. Magbalan, si dapat agawan tayo may matuwan agawa at sayang eleksyon. Okay na, wala rin protesta. Si matuwa agawa at sa eleksyon. Si Kulat Sikaran, si matuwan balita, si Kuang Gubalat, si matuwan agawa, daming diramay babagat, it's only alleged. Agawa at eleksyon, ano ba tantin mo, Lara, partner RJ? Aha, ang turata na, si Babagadan agawa, partner. Sa man na alert si Babaraya, wala so what is the authority of the OSA, Manturaya, pero that is normal, siyempre wala lang, siyempre, ang mga natutusan ng bayan, magtubot nila, that is the right for obligation. Pero, it is so alerts na po, labay lang natupot, Manturaya tuwan agawa. That is the right. Hindi ako nangkikita lang po, mo tapiano, na ipawak, may iwawag sa may nababalitaan na labay lang ito, tuwa ako ang di may nababalitaan na. Kaya mo nyo, babalante, wala na so agawa niya, pero ay si Bagabala, ay sumatuan agawa, mantura, transpire, at sayan, eleksyon na saray, kintayo araya, baska, adintirong din malay. Una, nakalabat agawa, adamin, tibutang muraya, so secret balloting, so gawan eleksyon, na say, baska tayo at binmalay. Pero nang gagunda, at di babosi, yan nagiso lima. At lapon, labay miya transparent, walang sikrisotan, walang integridad at legal, at ginawa tayo, susamay tuwan gawan, yung secret balloting. Natalaba gawa wala rin kay ba tayo, ahensya, dapat one man ang lisagawan sa eleksyon, explica tayo. Siya ginawag sa kanang kula po muli mandato, yan doon na sa may handbook na eleksyon procedure, no paano nagawag sa eleksyon, kung man sungarang ko, kung may ngaral di sa Balyudi, kung man sungarang ni MLG, kung pimipirmar amin partner Anjing. So malinaw partner, malinaw yan singa may regular election jud Board of Canvasser pigara kimat ang mubukbukor. Nagubukbukor. Dan wala ni suppression na barangay officials to maintain peace and order, that's a police tayo. So malinaw waman sumandato. Katong ipawikot sikaran labay data damay rules and regulations mandato ng tumay agawan eleksyon, first time agawan bin malay, aliwan di babusin o ingan, secret balloting, na piano na ibuto da, supami na balabay da, susare senyor. On tano may at tigay lima, wala may napilitan labat, singa kababaing, nya, amiga, kwantura mo, tanto pero no, may isulat. To shorten, anti siya gawan, susatan niya eleksyon, ipapaliwawa sa Ramaylay. Mas po rin nagpagatumbukon tayo, at ipapaliwawa, supare dapat yung man, yung kandak na eleksyon. Bilang chairman, yung man sa may mandato na sayay eleksyon nagawa baska tayo. So, anto ka man ya question na partner at sarag mong talindagan ta jad ibabagam at ginawa so dugan na proseso. Parang gadon. Please. Talagang talindagan ko, yung marakip sa gawa talapod, wala rin back and I can show to you, yung pimipirmaran saya, yung pawit ko yung walay protesta, nan, wala basan ko panatalo, di ba? Okay, sige. In a matter of undated petition of Lorita Bisan Tupal, President of Senior Citizen Association of Barangay Pasig, kanang meeting kami, tinawag pura, protesta na, I asked them that give me 5 days to answer all the allegations. So, answer to the petition. Basta ko laban, panatanda. Atan may members of the election board disposed and states that to begin with the petition declaration of failure of election act, both factual and legal merit. The Federation Association of the Philippines chapter election code together with the applicable Philippine laws provide clear procedure to conduct and validate the resolution
of election outcome. Please provides the clear procedure Mhm. for the conduct of validation and resolution of the election outcome. Okay? So doon sa petition niya, meron kaming sulat dito at nandito ang mga sagot namin. Then I will read to you this by next meeting para masagot ko muna yung mga sinasabi nila. Mhm. And the Committee on Nomination at Election signed on this decision. The staff of the OSCA and the DSWD, pumirma lahat. Then, it was signed by the OSCA head, the head of DSWD, LGU, and noted by the municipal mayor. Doon po, sabihin doon, mayroon kaming transparent na pimirma sila din. Yun ang totoong nangyari. Mhm. Mhm. Ito ang isang ebidensya na I myself, I will send this to Brother Joseph Kanilang Bakali. Mhm. I want him to read it properly kung anong sagot namin. Then I will give him also the rules and procedure because there is an alert. Ang wala sa akin dapat alert, tinanong nila muna ako so that I can give also my reason why I stand for it that is a clear and honest election being done in Dibalay. Mhm. Second, unis sa alert sa statement, unis sa news na sa matuwarang balitan, imbaga to demand niya, aharasan ko kuno, I'm trying to tell na nagpapay lang ko siya ng kaso. No. Actually, I told that, ay naamin ko because ang sinabi, ba't ayaw na aminin ni Sir Joseph Labinan niya, yung nag-complain. Ang sinabi ni Madam Rado Bali, siya ito-turn over yung mga financial at mga liable na kailangan i-turn over. Kasi sinabi ko, if it will be the case, then we will file complaint or case against so that ayaw mo i-turn over. That is the reason na sinabi ko yun. Hindi ko sinabi, inaharas siya na papailan ko ng kaso dahil doon sa petition niya. Ang problema lang doon, sinabi ko, papailan ko siya ng complaint kung hindi niya ito turn over yung mga kailangan na turn over dahil natalo siya. Doon sa bagong presidente, parang ganon. Oo, yun. Mhm. Kaya sana dapat yung masabi niya, para harassment yun. No, it is not harassment. It's kung gusto niya, naka-alert yun, naka-record. At may minutes of voting kami. I can present. So I stand firm that I have done everything, I have done the procedure. Lahat ng election, lahat ng protesta nila, ina-address namin. Dito nga, ipapadala ko dahil na-firman na itong petition ni Madam Loretta P. Sandoval Yung petition na yan, saan niya pinoward sa inyo? sa akin. Kaya, ito, nung nabasa namin, I asked them, at pineclear ko sa kanya, sinabi ko nga, being also from the, nabanggit na rin ni Brother Joseph, sana ko sabi ko, siguro ma'am, hindi pa panahon para sa iyo, may balak ang Diyos para sa iyo na mas maganda. Extended advice sa Christianity, gano'n na po. Hindi yung tinatakot ko sila. And mag-affirm yung kasama niya na nasa simbahan din na sinasabi niya, si Mandan yung nanalo. Alam niya na, sinabi ko yun na I will file a case against them kung ayaw niyang mag-turn over ng mga nasa posisyon niya na mga gamit o financial man sa kanilang barangay. Which is proper, parang ganon. Clear. So very clear na inaamin ko, sinabi ko yung dahil sinabi niya ayaw lang i-turn over. Eh anong kaamulabi ko? I have to file a complaint of case against para siya kailangan ma-turn over niya. Yun ang tamang proseso, parang ganon. Yan ang tamang proseso. Hindi ko siya mapipilit kundi doon din ko gagawin. So I think he's listening. I think siguro mamaya i-discuss niya. If he want, he will call me the program, then I will answer him parang brotherly na sagot. Alam niya naman yung boses ko. O saka ano naman yan na partner, ano naman yan, issue lang naman yan, kailangan malinawan lang. Hindi ko nasagutin kaya lang, I want Yasay Matuan Agawa third election. So that I will clear my name, I will clear, kung hindi man lahinto, bahala na, I have given my side, at yun, I have to stand firm na tama at tamang proseso lahat na nangyari sa election. And I can blame the Sangguniang Bayan because it is their right for a legislation. Tatanong lang naman kami kung tama ginawa namin. Ay, so
ibig mo sabihin, partner, ibig mo sabihin na invite ka dyan sa sesyon ng Sangguniang Bayan? Ano yung ba natin? Na-invite ka sa sesyon ng Sangguniang Bayan regarding that. They invited me, but I have written them a letter kasi Sandali medyo naputol. Sige, sandali lang partner Leon at medyo naputol. Okay, ito. Balikan natin si partner Leon. Okay, go ahead. invite ako doon, partner, dahil may meeting ako doon sa Oscar sa probinsya. Okay. Din natanong na rin lang yan. The mayor have written them a letter explaining what really transpired or happened during the election. Okay. So, overall, in general, okay naman. Ilan lang naman yon yung may isyong ganyan. At lang mga issue ganun. Okay. We will give them the answer for their petition. Ginagawa namin para maganda naman na respect and properly with procedure, partner. Yun. So, dumadaan talaga sa tamang proseso, as Yes, far as alam naman natin ikaw ang ngayon, concern as Oskahed. transparent, at gusto namin yung malinis lahat ang nangyayari. Bayan muna bago sarili. Sana ulo kami sasaul. Okay. So, malinaw yan na partner, yung pananalindigan mo na yan, partner Leon, being the Oskahed ng Binmalay. Okay, partner, to give way doon sa kasi oras natin na maiksi, to give way to the answer of the mayor, pakiplay mo para malinaw kung bakit yung nangyaring vlogger. Alam mo naman, yung vlogger natin yan, lahat naman pinupuntan Kaya the mayor explained kung bakit hindi pa na ibibigay sa mga taong bayan yung housing sa barangay Papagayan. Please play the interview, partner. Okay. Thank you, partner. Brother, si partner Leon Elorde Castro, dahil bibigyan din natin ng daan yung pagpapaliwanag ni Mayor na ilang beses na paulit-ulit na lang daw yung kanyang paliwanag kung bakit until now hindi pa ho na-award yung mga housing unit dyan sa may barangay Papagayan Binmalay Pangasinan dahil na-feature na naman yan ng isang vlogger. Narito ating pakinggan si Mayor Pete Merera. Malalawigan. May palalawigan ay natanong din po sa inyo ito po regarding sa housing po sa Papagayan na kung bakit hanggang ngayon hindi pa ni-award sa mga beneficiaries kung meron man. Okay. Unang-una, napakagandang katanungan yan, mismong mga kritisismo ng mga vlogger na yan. Pero isa-isahin ko lahat mga issue na yan. Number one, kung bakit hindi pa natin na-award yan, ang first issue, yung mismong no technical description, no survey, and DCD. Ibig sabihin nun, ang government housing program cannot be legally dissolved if the ownership of the land is not clearly established, no? So what the government is selling is not merely a structure or a house. It is the right of ownership over a parcel of land. Without a technical description and a proper survey, there is no definite property being transferred to the beneficiary. So, ibig sabihin yan, why is the technical description and survey important, no? Nakikita natin, the technical description specifies, unang-una, the exact location. Pangalawa, exact land area. Pangatlo, precise boundaries. Pang-apat, the adjoining properties. Ang panglipa, yung geographic coordinates. So, mahalaga yon na i-establish mo muna yon dahil ito ay papayaran ng kung sino man yung bibili. Otherwise, ano ang magiging kapasihan mo na mismong wala kang mga dokumentos? So, the starting and ending boundaries of the land cannot be determined kung wala yung mga yan. So, paano ka magbebenta? Yun ang the purpose. So,
isa pa doon, you cannot legally prove that the land truly belongs to the buyer. Kasi wala mga papeles eh. So, ibig sabihin, kung bebenta ka ba, wala bang pinanghawakan yung mga buyer? So, ano mangyayari? Do you think they will pay the certain amount from the government without documents that will support? Wala. So, yun ang the purpose. So, sabi nga doon, what happen if there's no technical description and survey? Ganito yun. The property cannot be registered with the registry of deeds. Dahil wala eh. Paano may re-registro ng isang buyer kung wala ito, no? No title can be issued. Dahil wala eh. Walang technical description. Wala lahat. TCT, OCT. So, no transfer of certificate of title. Kung let's say, iutang nila, walang no bank financing, no legally recognized ownership, then the occupants may be subject to eviction in the future. Kasi wala siyang pinag-aawakan eh. Ano ba bang mga bagay na ano natin? Kung paano masasabi na you own the property na yan ay binabayaran mo sa gobyerno kung wala kang may papakita at wala rin ginawa ang gobyerno na bago niya pabayaran sa isang mismong sa isang buyer, that is illegal transaction, no? So kailangan natin yung mga ito, no? And at the same time, sabi na doon, what the port beneficiary purchase is not property, but only a promise. Dahil wala yung mga yun eh. So mahirap isang bagay na wala tayong mga documentos na in support with the purpose of selling this property from the buyer. So ano pinagawa ka ng buyer? Wala. So what must exist before a housing unit is sold? Una-una, the following must be complete. So approved subdivision plan from the ENR or RRA, survey plan signed by a geodetic engineer, individual technical description for each unit. Kasi yung bibili mo, that's per unit eh. So kailangan makakaroon ng technical description yan para makakita mo kung how much the area na binabayaran mo. Kasi kung let's say this lot 1 is area is because of the technical description is 48 square meter. Itong lot 2, 52. Do you think 48 and 52 para sa presyo? No! Because of the area. Kaya nga, ini-establish natin yung mismong mga pangangailangan in support with this unit to be sold. Yun ang magiging ginagawa natin nito. So, yun na nga. Individual technical description for each unit, no? Mother title of the land. Ano ba yan? Na-establish na nga yung mother of the title of the land. Pero paano pa yung each unit na title din? Wala. Wala pa yun. Ay, hindi ko nga malaman kung bakit noon mismo ibinigay na may picture-picture pa noon na walang dokumentos. So, yun ang nagiging problema ngayon. So, pinag-aaralan namin para magiging maayos natin ito. Kasi, ang tanong ba, meron bang authority to dispose issued by the government agency? Wala pa. Because of lack of documents. And at the same time, yung certificate of lot allocation, wala pa rin. Wala certification. Kung yan, mga tinatanong ko ng previous noon, wala silang may provide sa akin. Process for individual titling, hindi pa nagawa. Dahil wala pa rin. So, anong gagawin natin? Ito, yung mga kaya in this app, if this are absent, the transaction is not a true sale. It is a merely informal occupancy. So, yun ang magiging kalabasan ng bibili na yung pagtitira niya, informal occupancy kasi wala siyang dokumento. Wala siyang may papakita na yan ay may transaction between the government and the buyer of this every unit of this said property, this ipabahay program. So, yan mga kaibigan, ang parte ng pagpapaliwanag ni Mayor Pet Marrera dun sa mga housing unit. Wala pang mga individual na mga dokumento.
Pero yung kabuuan naman, meron ng parang mother title. Pero yung mga individual na paano mo parang ipipinance or paano, kaya yun ang ayusin. Pero ito naman hindi naman nangangahulugan na close na yung parang hindi na may bibigayan. Gagawan pa rin ng kaparaanan na ma-comply lahat ng kailangang gawin pa para yan maibigay na dun sa mga pwedeng mag-ukupa at yan malinaw na hindi ho libre. Parang bibilhin yan, babayaran, tulaganda, tatang tanagagik. So mayroon pang mga dapat na ayusin bago yan maibenta. Sabi ni Mayor, benta yung sinong bibili kung medyo mayroon pang mga kailangang gawin, parang ganun. So yun ang paliwanag po niya dyan. So ang kailangan dyan kada individual may panghawakan silang mga dokumento yan para mayroon silang proof of ownership. So ayun ang nakakantala dyan sa papamahagi sa sino mang gustong mag-ukupa. At yan ayan ho hindi libre, hindi ho libre. Pero yung mother title yan, okay na yan. Pero yung mga individual, ayun ang sinabi ni Mayor. So hanggang dito na lamang ang programang PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Babalik tayo sa Friday. Yadangaranan na partner Leone Lorde Castro Jr. Kalabakan tabay sa programa PM. Amigo yung RJ Miray Jimenez at your service always. Masantos ang maabig oras at balang sinansakay. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay.